God wants marriage to be concretized until Jesus comes. Amen. Ayan, and read. Just one verse from the Bible. And this text is found in the book of Matthew, chapter 19, verse 6. What God has joined together, let no man separate. Buhat nung ikaw ay natutong magmahal, nasaktan at nabigo, lumuha at natuto na ang pag-ibig nga pala'y hindi isang laro. Sa milyon-milyon na tao dito sa mundo ay may isang nakalaan para sa'yo. Siya rin ang dahilan ba't mga dating sininta ay di ipinagkaloob sa'yo ng tadhana. Saksing iyon ating mga pamilya at kaibigan sa harap ng ating Diyos na makapangyarihan. Dahan-dahan kang naglalakad patungo sa'kin sa saliw nitong tugtuging tantananan, tantananan. Ikaw nga ang babaeng aking papakasalan, tantananan, tantananan. Solemnly promising before God and in the presence of these witnesses, will you, Ayan Casas, have this woman, Rian Lipalang, to be your wedded wife, to live together after God's ordinance in the sacred state of matrimony? Will you love her, comfort her, honor her, cherish her in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all other? Keep yourself only unto her, so long as you both shall live. Do you so declare? I do. Thank you. Kaya pangako ko mula sa araw na ito. Will you read Lipalang, have this man, Ayan Casas, to be your wedded husband, to live together after God's ordinance in the sacred state of matrimony? Keep yourself only unto him, so long as you both shall live. Do you so declare? I do, Pastor. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Tanging kailangan, puso ay mapagbigyan, dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit
ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap. Sa piling